So ayun na, papunta na kami ng sapa or ilog kasi maliligo na kami. Papunta na kami doon. Kasama ko si Maria Cristina Falls and my team. Maria Cristina, hi. Okay. Sobrang taas-taas talaga bakla yun itong ligid ay kanang karsada. Uy, nalilibog ako. Nalilito ako kasi libog na libog talaga. Kasi yung binabaklay namin dito guys, sobrang layo. And then, nakakapoy yung tuhod ko ba? Yung tuhod ko nakakapoy. And then, nagdadala pa ako ng labulon at saka mga sabon. So, ang dinadala ko, sobrang bugat talaga. Sobrang bugat. And then, kailangan namin pumunta dito kasi kung hindi kami magpunta dito, wala kami ugil. Manimaw, yung buga namin. Yung buga namin magiging maalat. Kaya kailangan namin pupunta dito para makaligo. Kasi wala na kaming ligo. Kung nakakita kayo nung vlog ko nung una, yung Mala Enchanted River, dito rin kami naliligo. So 1 year na yung pinag-harvestan namin nung nakaraan. Dito kami naligo nung Mala Enchanted River. So babalik din kami. So ayun na guys, papunta na kami para makaugil-ugil na kami. Uy, kay parat yung buga namin hindi kami makaugil. Ayun na guys, may ipapakita ako sa inyo dahil nung dati masyadong malalim yung dito daanan. Kasi wala pa na rehab. Pero ngayon, tingnan nyo, halatang nakapag 1 year na talaga kami. Tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo. Yan na yung kalabasan dito guys. Dito na ito na may na siya. May tulay na siya na daanan. Dati doon kami Dito na kami sa falls ng doon kami dati dadaan tapos dyan tutuyok. And then ngayon may karsada na. Andun na yung karsada. Bababa na kami ng tulay everybody. Yun yung mga naliligo. Welcome to my house guys. Helloin mo guys. Subscribe mo guys. So, tingnan nyo sila guys. Maraming yummy dito guys. Ingat lang kami guys kasi madulas kami dito. Patay ko. Di. Tingnan mo guys. Ginawa ng tulay guys. Ay, batay na kita. Gano'n na ko. Noon, dito kami dadaan. Dito. Yung truck, masyado ba? Mutuyok pa. Mutuyok pa siya. So, karon dili na matuyok Na-straight naman, may tulay. See? Kami, naglalaba kasi wala na kami. Ayo, hello everybody. Hello everybody. Mag-swimming in the air namin. Namamatay na kami. Lalo din kayo. Uy, kasi nagsalong din na si Tiga. Kaya pataka na nagsalong din. Kalibang meron ako si Tiga. Hello everybody. Ano siya guys? Maliligo muna kami. Hanap muna kami ng malalim. Like dito. Malalim dito, malalim.
Tudlaw kayong tubig. Ha? Ali, dili na ba mag-vlog? Ha? Dili ba ito ka-park? Talibag sa kumpiti. Dili na park. Hello. Ayan. Malaiba na. Ha? Wala ba? Nag-video pa ko, nag-vlog pa ko. Nag-vlog pa ko, ay pagbuot niya. Ivana Alawi Export Board. Ha? Pasir yung siya nagisuot yapon. Unsay color ato? Blue. Wala ko nakuha. Wala ko nila bagay. Pusa ko, wala ko nila. Mau. Pag ko na ba, kasabay namin Tina. Ikaw. Yun. Alam kayo pakaligo na. Ako mong itsapat ko, atsa mo na. Saan tayo? Saan tayo ngayon dito? Saan tayo? Dito tayo sa Kilati. Hindi. Dito, oversizing. LO, nya katong isa, kato small. Ang dito, Ito po yung XL. dito, ano to dito pa? SS, maganda. And then dito, HK na pang baba. And then ito yung HK na pang ibabaw ni. Ibabaw. Udah gua apa, Bang? Malalaki oh, ang laki.
Saan ay mag-file dai? Hello. LO, dagko siya pero Lagpo kayo ka oversize ka, pero ang dihalan yung panit kay na gaspang. Nag-vlog pa mo. Oh, ang mangga oso. Oversize si. kurang balat niya. Pero pag hinog na ako, ang tamis-tamis. Matamis pa sa akin. Ah. Si. Yang mangga dia nato dia tos, kumusta tos? Bilang tong mga ito, medyo yun siya, tulad nito. At saka, okay lang ito, itong ito yung tinawag na butoy. Botoy. Ya, kumusta tong mangga? Magwapa dagko siya Oo. pero May malaki, may bae. and then ang baktos tong baktos kana. Brihe. Ito, tingnan niyo. Gaspang, pero ang ilalim, walang daot. Gulang, Kayo. gulang na gulang. Oo. Ay, kiting. Matamis. Tamis talaga. Matamis. Mangga na mangga talaga. Ang ganda mga talaga. Tilawi daw pa. Talawi na ito nga. Wala ba? Tamis daw, matamis. Ang mangga sa Ay, kain. Matamis. Ang matamis. Ikaw, Day. Tilawin mo. Taste ko to. Nag-taste ko ako ng maliit ha. Kung tikman ko, matamis ba? Gulang na, Day. Dili. Gulang kayo. Hay, hilaw pa gani. Gulang pa sa tamis kaayo. Sa mga mahilaw. Ikaw. Tilawin. Asap. Pilit ang kaaslong. Wala nga kayo. Gulang pa sila tilaw. Mo dia tos, unsa man ang iskoy dia tos? Gilahi ang mga buak. May gipili ang mga gwapa nga madala. Buo, Sige. dried, May buot, dried. Yung wedge ko tulad dito, wala na to. Ligpit to kasi may liki. May gisi. Diyan. Pwede na yun maano. Ito na to kaya. Ito siya. So ito yung pinili niya na madala. Yung ding sa ano sa dried mango juice. Gusto po panggamit na Day? Pang layer. Stick ta kay mata Day. Video man. Na nag-vlog di ay ka. Hi sa mga viewers. Nami diri sa Kamanggahan. Igsuon ning Telma oh. Si Madi. LO ni diri pa. XL. LO. Sa dia ta unsa man na dia tiya? Buklan do. Vlog ka nang panon dani. HK ni. Okay, unsa man na siya HK? HK na siya, ang nagunit HK pod. Pinakagwapo ng piler. Ayaw yapin ko. Na. Okay man na.